Hey guys, today I will be showing you how to cook special Mickey Ilocos. Why special? Kasi marami itong sahog. Let's check it out! Ang ating first step ay paghaluin ang flour at tubig. Keep on mixing hanggang ma-reach natin yung consistency na gusto natin. Kailangan nating masahin ang flour. The flour, kuha tayo ng small portion, and then we will form into a ball para i-flatten natin using the rolling pin. Sprinkle flour sa dough habang pina-flatten natin para hindi dumikit sa rolling pin, mas madali siyang i-flatten. Keep on flattening hanggang maging manipis ang ating dough. Our next step is ika-cut natin siya. Or if you have pasta cutter, mas maigi yun, mas mabilis. Usually, after ma-flatten yung dough, ibinibilad muna ito sa araw hanggang medyo tumigas siya bago ito i-cut using scissor. Ginawa kong medyo dry yung dough para after cutting ay lulutuin ko na ito agad. And this is the final product. Let's just set aside. And now it's time to cook. Painitin muna yung pan bago ilagay yung cooking oil. And when the oil is hot, let's saute the chopped garlic.
kapag naamoy mo na yung bango ng bawang, ayan, it's time to add the chicken breast. Mag-light brown, and then add the shrimps. Mix lang natin. Haluin lang ito ng mga 30 seconds or up to 1 minute. Ibuhos na natin ang gata. Ito ay ang pangalawang piga. Ang pagluluto ng Mickey Ilocos ay dalawang klase. Ang isang klase ay walang gata, water lang. Pero para sa akin, mas malasa siya, mas masarap kapag may gata. Dagdag na ang Mickey. Cover again and let it boil. Ibuhos na ang pampakulay, atsuete powder diluted in water. Maglagay tayo ng chicken cubes, pampadagdag lasa. Just make sure na na-dissolve ito. At 1 teaspoon salt. Mix lang natin. Ibuhos na natin ang kakanggata or yung unang piga. Mas gusto ko haluan ng kakanggata kapag malapit na itong maluto para mas creamy, mas masarap. Add more 1 teaspoon salt. Adjust natin ang lasa kasi medyo matabang pa. As you can see, lumapot na siya. Kaya dinagdagan ko pa ng water. It depends on you kung gusto nyo ng medyo mas malabnaw siya, mas masabaw. Lagyan nyo pa ng mas maraming tubig.
chicken or yung iba pork. Pero itong sa akin, kaya ko tinawag na special mini Ilocos kasi dinagdagan ko siya ng shrimps, chicken, at saka itong quail eggs. Ilagay na natin ang garlic chives. Sa Ilocano, ang tawag dito ay kutsay. Ewan ko lang sa ibang lugar kung anong tawag nila dyan. Check the noodles kapag malambot na, ito ay luto na. This is done. Serve it while still hot. This is it. Mahirap mang gawin, pero worth it kasi masarap talaga siya.